Excited na masyado ang mga tao dito sa loob ng Montreal Gymnasium para masaksihan ang mga teams na maglalaban-laban sa ating Day 3 of the elimination round ng inyong inaabangang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. First time po namin dito sa bayan ng Montreal Masbate at kami po ay nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga taga rito, especially yung LGU sa pangunguna ni Mayor Glenda Villahermosa. Mayor, maraming salamat po for having us here. And mga kasurog, we have a triple header ahead. Masasaksihan nyo sa unang pagkakataon ng mga kupunan dito sa District 1. Claveria kontra sa home team na Montreal. Mapapalaban din ang San Fernando against San Pascual. Pero bago yung dalawang matchups na yan, unang magtatapatan ang San Jacinto at Batuan. Ayan, kaya tutok mga kasurog. Ako si Alex Madronio or kilala din sa pangalang Kapa Morgan. Yes, partner, and ako din si Coach Paul Sepe, ang inyong magiging basketball analyst for this afternoon. No? So this is a very exciting game dito sa Isla ng Ticao, partner, at dito sa Montreal. So wag na natin patagalin, no? At ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidal. We want to be everyone inside of the California Constitution. Our people have a matchup for today. Our first team will be having Team Batuan versus Team San Jacinto. And for the first time, Team Batuan, wearing jersey number 5, Wicon Alvaro Alcacena. Wearing jersey number 14, Chicon Fabio Rojo. Our jersey number 16, Andrino Edson Montana. Our jersey number 21, center, Raleigh Concepcion. Our jersey number 22, Slobodan Terry Alberto. And for the fighting of Team San Jacinto, our jersey number 0, center, Pico Alvira. Our jersey number 3, number 10 point guard, Esther Marcos. Our jersey number 16, Chicon Alverde. Our jersey number 17, Sohor Perez Sapio. Our jersey number 35, Prohor Ranchi Haka. And for the defense for this moment, which is our NFL. This is the Bicol Cup Masbate. So ayan, both teams are now in the middle of the court para sa ating tip-off. Ayan, sina Hagad for San Jacinto at si Concepcion naman para sa mga taga Batuan. Again, magandang hapon, Coach Paul. Yes, Kapa, magandang hapon din at magandang hapon po sa lahat ng mga manonood dito sa atin sa Montreal live and sa nanonood sa ating mga social media platform. Magandang hapon po. Sige, unang possession at unang score ay nakuha ng mga taga Batuan courtesy of Bokbok. Ayan, and sinagot naman kaagad yan ng isang 3-point shot by Alminye. That's the first 3 points of the game, no? Both teams, itong si Alminye. Mukhang mabilis yung scoring natin dito. Well, that's Hagad. And he was blocked. Pero mananatili sa kanilang bola. And an eye in the sky play from Matos to Kenneth Sabio. You know, partner, these two guys, very familiar, no? Played for Annunciation, Sorsogon, itong dalawang ito. So, talagang familiar na familiar ito sa laruan ng bawat isa. Tama ka dyan, partner. And this team, itong San Jacinto, halos lahat. Itong limang itong first five, halos naglahat sa ating Sorsogon leg. Oo, so familiar faces for mga Sorsoganon, itong limang ito, no? Oo, at mabuti naman para sa atin dahil hindi tayo masyadong maninibago sa kanila. But right now, ito, bago si Alhisera para sa atin. Ayan, dribbling and looking for a teammate. Binigay sana kay Concepcion sa baseline, pero
nabitawan ni Concepcion at hindi na-receive ng maayos. Kaya it will be San Jacinto's basketball. Now it's Matos bringing the ball down. Ayan, ang binigay kay Hamila. Sa corner na naman si Alminye. Pumukol na naman ng 3 pero this time sobra yung kanyang tira. Eto, tumatakbo na ang mga taga-Batuan pero naagaw yon at eto na, mabilis na tumatakbo si Matos. Binigay kay Alminye, lumupad! Pero missing on his first layup dito sa larong ito. Batotok now! Ayan, Jan Batotok also played for Sorsogon City, no? Sa ating, Yes, partner. Sorsogon So, Leg. Sorsogon Leg. But as we talk a while ago to Jan Batotok, talagang taga dito siya, no? Sa Batuan talaga Oo, siya. taga Batuan Native siya. talaga siya ng Native Batuan. of Masbate. Oo, Alminye there for the putback. Nakakalimang puntos na ito, partner, si Alminye dito sa ating laro. So, Oo. maganda ang gising dito ni Alminye. Tama, at maubos na yung ating first 2 minutes of the ball game. 8:07 sa ating relo. At nako, bok-bok hitting ay deep 3. And sa ngayon pa lang, as early as now, mayroon tayong report mula kay Miss Barbie Floriano with the Vice Mayor nitong ating host na Monreal Masbate. So sige, Miss Barbie, pasok. Good afternoon mga kasurog. I am with the Vice Mayor of the Municipality of Monreal na si Public Servant Paul Duano. So good afternoon sir. Andito po tayo ngayon sa inyong bayan. Tanong ko lang how does it feel that Ako Bicol Cup is finally here at Masbate at napili pa nga po ang inyong bayan, Monreal, para sa isa sa mga paggaganapan ng mga laro dito sa Ako Bicol Cup? Well, una-una, maraming salamat lalo na kay Congressman Saldico na kung saan napili ang Monreal na isa sa mga lugar na pinagdaosan ng larong ito. Siguro naman sa larong ito, dito natin makikita ang mga galing, talino ng mga players natin na kung saan baka umangat din ang mga taga-isla ng Ticao. Okay sir, so another question po, do you have any message sa iyong players na maglalaro po mamayang third game? Well, una-una, since this is tawag dito invitational basketball tournament na kung saan hindi lang sa Monreal, masasabi ko lang lalo na sa mga players ko, not only our players in Monreal, sa sarili natin, para sa lahat. Siguro ay dapat ipag-ano natin ang sportsmanship dito para matuto sila kung paano ang paglaro ng basketball. Ayan, so thank you so much po Mayor at yun na muna ang latest. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Barbie Floriano at ang butihing Vice Mayor ng Monreal Masbate na si Vice Mayor Paul Duano. Maraming salamat po sir. And yan, patuloy tayo dito sa ating laro. Alminye na tumatakbo against 2. Pero talagang very talented tong guy na to. He can manage in those kind of transition plays. Yes, partner. So, kita mo naman talaga gusto niya absorb muna yung contact and then lace it up. So, talagang maganda din yung physique kasi nito ni Alminye for off guard or two guard, no? So, napapansin ko madalas na sa mga players ngayon yung nagbabump muna. Parang yes, partner. pinapakiramdaman ba nila yung kasi minsan kalaban pagka gano'n? Minsan like for us, tinuturo talaga namin yung absorb the contact first para minsan kasi doon din kinukuha yung balance eh. Oo, tama. Doon din kinukuha kasi minsan pag transition, pag bigla mong inangat ka agad tapos sabayan ka, medyo doon ka maiilam. Pero pag gano'n na alam mo naman, kaya mo sa katawan, no? Absorb the contact first and then malay mo magkaroon pa ng foul. Kaya yun nga, I was thinking na parang tinatansya muna nila yung defense kung paano nila didiscard yan. And with that drive, partner, 7 points na itong si Alminye dito sa ating opening frame ng ating first At lamang na yung mga taga San Jacinto ng 8 puntos dito, 17-9. Bok fakes. Penetrates at inilapit ang bola at nakascore ng 2 puntos itong si Fabio Bokbok. Oo, at may 5 puntos na rin ito for Team Batuan, partner. Entry pass for Hagad from Matos and that's a good play for San Jacinto. Alam mo kung papansin mo itong si Reggie Hagad, partner, yung galaw niya talaga napaka-basic lang. Tama. Walang masyadong fancy. Talagang direct to the point kumbaga. But anyway, napansin ko yung mga guards natin, yung Matos and Alhicera, parang match na match. Look at that.
Oh, yan. Magaling partner itong si Amado Alacera for Oo, Team Batuan. Tama. And kanina, habang nagwa-warm up, medyo ano lang siya, steady lang sa bench nila. Parang hindi ko akalain na ganyan din siya ka-talented. Itong we're talking about Amado Alacera. Almiñe open for 3, lets it fly. Malakas na naman. At merong whistle yung ating referee. Huli doon itong si Sino ba natawagan ng foul doon? Mukhang si Kenneth Sabio. that's on Fabio Bokbok partner. Fabio Bokbok, I'm sorry. Sige. Ng Team Batuan. So, So, yung positioning kasi nila ni Reggie Hagan, nag-aagawan sila. That's why hinawakan niya. Wala pang substitution na nangyayari, ano, coach? So far, wala pa. O yan, That's a long Almiñe hitting another... That's a long two, partner. That's only a long two. Kanina, yung opening shot nila, opening point is a 3-pointer from Almiñe. At ayan, si Badiana, sumagot naman. And this time, it's a 3-point shot. First 3-pointer nito ni Badjana sa ating laro. At ikalawa for Team Batuan, partner. So, unti-unting nakakahabol dito yung mga taga-Batuan. Naagaw yung bola nitong si Badiana. Bibilis pala talaga nitong mga taga-Batuan. And there you go! Bok with the continuation. And, well, a finish. Ganun pagka may contact na alam mong foul ka, bato mo lang ang talaga. bola. Kasi... And good gesture on the part of Bokbok na talagang attack the basket, partner. Kung Oo. iba-iba yon, di ba? Hahatakin kasi Oo. alam, Tama. just attack the basket, being aggressive. Ayun, nabigyan pa ng pa-end one. At saka yung presence of mind niya talagang nandun. And now, he's reaping the reward dahil meron siyang bonus shot ngayon after making that one. It's 18-21. So, maaring matapyasan ng isa pang maaring matapyasan pa itong Kalamangan to only just 2 points. Yan, palitan dito ng tao. Pinasok na itong si Roel Gigantoka, kapalit kay Reggie Hagad. At sa kabila naman, itong si Jonas Nava, kapalit dito kay Larry Concepcion. In the meantime, Fabio Bokbok completing the 3-point play. So it's 19-21 at 3 minutes and 56 seconds remaining sa ating first quarter. Almiñe thinking of 3 pero inilapit ng konti. Pulls up, wala. Pero nandun si Hamila to clean up the mess. Now it's, ito may bago rin na salta sa mga taga-Batuan. Itong si Leandro Urbano acting as the point guard now. Pinalitan si Alacera. Bokbok once again, short this time. The rebound ni Matos. Matos mabilis na tumatakbo. Nandun si Almiñe sa unahan. Binigay kay Gigantoka. And that's his first bucket of the ball game. Gandang pasahan on the part of San Jacinto. Urbano looking for setting up the play for Batuan. Hindi pa umiinit dito si Jan Batotok, ano? Ayun. Ball goes to the guys in purple. Nice move mula kay Kenneth Sabio. Everything but the shot. Ito na, Badiana. To Bokbok. Naagawan itong si Matos pero may nakitang foul itong ating referee. Foul ba yun? Hindi, partner, out of bounds lang yun. Out of bounds lang. Sayang yung play na yon. Hindi niya nakita si Jan Batotok sa kabila, partner. That could have been a drop pass mula dito kay Bokbok. But again, mababalik ang bola sa kanila because last touch ito ni Lester Matos. After this this time out. Ayan, so 19-25. 6 na naman po ang Kalamangan itong mga taga San Jacinto. 249, medyo pagdating sa height, nakakalamang itong mga taga San Jacinto. Ano, coach? Yes, partner. And kung mapapansin mo, Camila and Hagad kanina talagang binibigyan nila sa ilalim, no? Because they really know na talagang when it comes to size, medyo lamang itong mga taga San Jacinto. Oo, pero penalitan na si Hagad nitong si number 28 na si Wimart Barun to help out itong si Gigantoka sa paint. And also itong si De La Cruz, De La Cruz, pinasok na pasok na rin. rin, Ito si oo. Ivan De La Cruz at itong si John Laila.
kasama si James Rejoso for Team San Jacinto. So halos bago yung squad nitong mga taga San Jacinto. Muntik na maagaw. At yun na nga, naagaw kay Urbano ang bola. Number 23 gets fouled by Legal. Ayan, itong si Jeric Legal ang tatawagan doon ng foul. Alam mo itong si Legal kahit anong gawin, hindi talaga makukulong yan. Legal na legal Legal na legal, kahit na foul, legal pa rin yun. Okay, and Rejoso hitting the first free throw. Ayan, mga coming off the bench na to, no? At 2 minutes and 39 seconds. Nalalabi sa ating first quarter. And yan, Rejoso. Perfect on the mula sa free throw line. Ito na. Legal. Bok penetrates. Wala. Pero na-rebound ni Urbano. Urbano, binigay kay Legal sa labas. Tumira ng 3. Wala. Rebound De La Cruz. Nakita na sa unahan si Gigantoka. Beautiful lead-in pass from Ivan De La Cruz. Dapat na ang puntos nito ni nice finish on the part of Gigantoka. Opo, tama. 4-pointer na yan si Gigantoka off the bench. Nagabulan. And tingnan mo partner, itong pagpasok nito ni Laila, talagang may pressure na binibigay sa kabila. So medyo nararatel itong mga taga Hindi nakakaporma. Oo. Hindi nakakaporma. Kaya ayan, balik sa kanila ang bola. So siguro ito yung role talaga nitong dalawang ito, itong si Laila at si Rejoso for Team San Jacinto. So kung mapapansin mo, pagpasok nila talagang pressure kagad. So maganda yung depensa. Gumanda rin yung opensa. Kaya meron silang 10 kalamangan dito sa mga taga Batuan. That's another foul partner on the part of Fabio Bokbok. Okay, pang-ilan na ba yan ni Bokbok? Pangalawa na ba? That's the second foul. Okay, under 2 minutes po tayo mga kasarog sa ating first quarter. 1:55 ang nalalabi po. And again, nandito po tayo sa Monreal Gymnasium dito po sa Masbate. Actually, nasa island Ticao tayo, Ticao Island. Ivan De La Cruz fires a 3. And well, I have never expected that this guy can hit those kind of threes. Akala ko sa ilalim lang siya, pero ayan, nagpakita ng kanyang shooting form at shooting touch. Itong si Ivan De La Cruz, pero nabawi naman kaagad yan ng mga nakaputi. Ito, kung maka-counter partner, itong mga taga Batuan. Tama, Rejoso dancing with Legal. Legal to, kabalik kay Rejoso at binigay kay De La Cruz. Pero bago yan, merong tayong narinig na tawag mula sa referees. Again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurong pa, mapapanood po tayo sa Rep Saldico Facebook page. Live na live po yan. At ganoon din sa Ako Bicol Party List Facebook page. At paki-subscribe na din po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Laila mula kay Gigantoka. Now he is setting the play. De La Cruz! What a shifty pass! Paloob, papapasok sa paint dito kay Gigantoka. At buti na lang at ready naman doon itong si Gigantoka para kunin yun at makascore. In the meantime, that's Bombales. Bumomba ng 3, kaya lang wala. That's another miss partner on the part of Team Batuan on the 3-point. Medyo na-in-love itong Batuan at early going sa ating laro, no? Sa 3-pointers. Oo. At merong tawag ang mga referees away from the ball. So penalty na partner itong mga taga Batuan dito. Under a minute to go, 53.5. Magpi-free throw ngayon itong si number 28 na si Wimark Barun. Yan, sablay yung unang tira. Titingnan natin kung maipapasok niya itong pangalawa. Wala pa rin. Hitting almost the same spot doon sa rim. Now it's Jan Batotok. Wala pa, malamig pa si Jan Batotok dito. Pinili talaga ni itong si Badillo. And he gets fouled, kaya although he missed that shot,
Pero mabibigyan naman siya ng pagkakataon dito sa free throw line. 13 po ang kalamangan ng mga taga San Jacinto as we get closer to the end of the first quarter. Miss yung unang free throw, Yes, coach. miss. Badilla. Split set for Badillo. Badillo rather. Badillo is playing currently for CCDI Sorsogon. So kilala din niya to, itong mga familiar faces, no, from Sorsogon. Talagang kinulit ni Legal itong si Rehuso, pero attempt pa rin ng mga taga San Jacinto. Pero ito na si Legal, may tanga na ng bola, binigay sa kanyang kakampi, Urbano to Batotok. Batotok will fire and will hit a triple. That's the first 3-pointer of the dito ni John Batotok at meron na siyang 7 points, partner. Oh, pero sa tingin ko malamya pa yan para kay John Batotok, knowing him, partner, during the Sorsogon leg. May score siya noon ng mga 40 yeah, mahigit. 30 plus, ma-average sa mga ganon. Itong si John Batotok. But anyway, yan po nagtatapos ang ating unang quarter. Nakakalamang ang mga taga San Jacinto ng 9 na puntos, 34-25. So good effort on the part of Batuan naman dahil kanina 13 yung kalamangan, ngayon medyo 9 na lang. lumayo. But ngayon, a good counter on the part of the defense side, partner, on the part of Team Batuan. Kasi kung makita mo pagpasok ka yung second stringers nitong mga taga San Jacinto, ay talagang kumounter naman sila, na talagang pro-measure sila dito sa kanilang front court. So maganda, back court. So yun ang maganda, partner, dun sa ginagawa nitong mga taga Batuan ngayon. Although lamang ang San Jacinto, but again, sabi nga natin, nasa striking distance lang yan, 9 points, and this is just the first kakatapos lang ng first quarter pa. So papasok tayo ng second quarter, so marami pang pwedeng mangyari. Maganda naman yung runs na ginagawa nitong mga taga Batuan dito. So tingnan natin. May mga players pa ang Batuan na hindi natin sasaksihan. Itong pinakamatangkad nila na si John Nieva. Yes, that's about siguro mga 6'2 to 6'3 to. Siya actually yung pinakamalaki sa team ng Batuan. So sige, antayin natin kung ano ang kanyang magiging performance dito sa larong ito. Yes, partner. So yun na nga, as you can see, yung kanilang players kanina for Team San Jacinto, talagang solid yung 5, partner. So nasabi ko nga sa iyo, talagang kilala nila ang bawat isa. So that's why medyo nakaungos kagad nung nakaraang quarter. But again, tingnan natin ang magiging adjustments nitong mga taga Batuan dito, partner. So yes. You know what? I was really surprised by this Batuan team dahil I've never expected na ganun din sila kagagaling sa paglalaro. Especially itong si... yung mga guards nila, partner. Yung mga guards nila. Itong si Alhicera na talagang napaganda din yung pinakita kanina. And even this, medyo kung titingnan mo, itong si Fabio Bokbok, parang hindi masyadong ensayado yung katawan, parang hindi kondisyon, pero tingnan mo, umi-score, kumakala para sa Batuan. And speaking of Fabio Bokbok, partner, mayroon na siyang 8 points, leading scorer for Team Batuan. And sa kabila naman, sa Jacinto, we have Mark Brian Almiñe with 9 points already. So titingnan natin pa ang mga contribution nito coming the second quarter, partner. So for San Jacinto, as we can see from here, balik yung first one kanina sa first quarter. And ayan, that familiar play sa corner. Now to Hagad. Ayan, banging bodies with John Batotok. At ayun, for the second time, successful na itong si Hagad making that shot. Yes, partner. Yun yung sinasabi ko kanina, talagang gusto nila ibigay sa ilalim, no? Oo. Doon ang play nila, talagang binibigyan nila ng priority itong si Hagad, yung mga bigs nila. Now it's Alhicera and a floater. Wala. Rebound Matos. Matos now inintay na makababa ang lahat. Binigay kay Sabio missing, and Almiñe gets it. Binigay kay Hamila sa ilalim, working it out against Concepcion, at tinawagan dito ng foul.
or tatawagan ng foul itong si Concepcion. That's the first personal foul on Larry Concepcion at first team foul itong mga taga-Batuan dito. Okay, Nico Hamila will be shooting 2 free throws. Pasok ang unang tira. Ayan, unti-unti nang dumadagsa yung tao dito sa Montreal Gymnasium. This is just our first game. Yes, Meron pa tayong dalawang nakaabang mamaya. Of course, mapapalaban yung home team, yung Montreal. Yes, at Kaya abangan niyo po yan. Jan Batotok forcing his way. And huli siya doon, may tumulak oo. sa likod. Itong si Reggie Hagad. yung lusot niya hindi na foul, pero nung Yung offensive rebound sana offensive eh. rebound itong si Batotok, doon na siya na foul. Itong si Hagad. Kanina nga, sa nabanggit mo partner, no? We have a triple header. Ang sunod po nito, San Fernando versus San Pascual. Pascual, At oo. ang third and last game natin will be played against Claveria versus Montreal, Yun. the home team. Muntik na maagaw ng mga taga San Jacinto ang possession. Nice play, pero Concepcion just couldn't finish. Hagad now, binigay kay Alminye. Alminye, eye in the sky play to Sabio, but Sabio is too deep for that one. Ito na, si Alicera. Alicera, ano bang gagawin? Pulls up, wala. Rebound, Alminye. Alminye, mabilis na tumatakbo, pababa. Asan yung mga kakampi? Nantay si Matos, binigay kay Hamila. Hamila forcing his way sa loob. And the bucket. Good pass on the part of Alminia. Recognizing yan part na maganda dito kay Lester Matos, no? Oo. Rini-reward niya talaga yung big man niya pag tumatakbo pababa. Tama. And he's not forcing his way. Oo. Siguro nasa isip niya, ba't ko papapahirapan sarili ko? Nandun naman yung kampi ko na mas advantage. Anyway. May tawag ng foul mula dito kay Nico Hamila na itulak niya si Concepcion, partner. At ito na yung inihintay mo, pinasok na itong si John Nueva. Oo. John Nueva's first appearance dito sa laro natin. Let's see kung ano ang magiging contribution niya dito sa kanyang team. Anyway, nakakailang attempt na itong si Alhicira dito sa quarter na to. I think that's his third attempt, pero hindi pa rin Good drive sana, partner. nagiging successful. Oo. Hamila now, I guess he traveled. And yun na. He was called for a traveling violation. Taking too much steps. Siguro masyado siya na-excite doon sa ano na yun, sa pagkakataon na yun. Alhicira now with the ball. Siniset up yung kanyang mga kakampi. Nieva fires. Wala. That's his first attempt. Kenneth Sabio. Umikot pero naiwan ang bola. Nakuha ni Bokbok. Bokbok now. Uy! Nag-crossover. Binigay sa labas. Number 16 fires. Almost hitting that one pero umalog ang bola at nakuha ng mga taga San Jacinto. Matos now with the ball against Alhicira. Crossing over, umikot, pumasa. Ayun na naman. Tumira yung naman pasa ang na yun. pinasahan na si Hagad. 8 points, partner. Itong si Reggie Hagad dito. But itong si Clester Matos, if I'm not mistaken, partner, ika-4 na assist na yan. Napakagandang mga assist na Alicera, hesitation. Crossing over, Dumiretso. Pero nabitawan ng bola. It will be San Jacinto's basketball. Partner, babad tayo ngayon. Hanggang siguro mga alas 12 tayo dito. Oo nga. I'm trying my best na hindi masyadong mapudpud yung boses ko. Oo. Anyway, we're trying to give the best Yes, yung in basketball. every outing natin dito sa Ako Bicol Cup. Beautiful play, pero Kenneth Sabio hindi na i-shoot yung bola. Was that Kenneth Sabio? No, it's That's Gigantoka. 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 Sabi ko nga sa'yo, halos magkamukha sila. Nako, si Nieva. Tutulog-tulog doon. At he was blocked by Gigantoka. Buti na lang naaga uli. Itong mga nakaputi. Bokbok. Challenging Hagad. At yun na nga, tumayo lang doon si Hagad at hindi na ay tira ng maayos ni Bokbok ang layup. Matos missing on the 3. And Sabio gets fouled.
for the putback. Buti na lang, naka-fish pa ng foul doon, si Sabio, partner. At si Batotok pa yung napafoul na doon. 41-25, medyo umaalagwa dito ang mga taga San Jacinto. It's a 16-point lead now for this team. Na I think isa sa mga talagang babantayang team dito sa District 1, itong San Jacinto. Yes, partner, napaka-solid talaga ng line-up nito, no? Dahil halos kilala natin yung mga players dito eh. And now, meron silang pagkakataon uli na makapuntos dito. Matos trying to destroy the defense. Now, binagay sa ilalim na naman. Talagang very effective yung entry passes nila, no? Papunta Yes, dito kay Hagad. Kaya sinasabi ko sa'yo, once na nakakaimatos yung bola, talagang titingnan mo yung inside. But again, ayun, binawi naman yon ng 3-pointer ni John Batotok. Ikalawang 3-pointer nito ni John Batotok, partner. Silently doing his job dito sa Batuan, itong si John Batotok. Sabio. Uy, good recognition sana yon for Matos again. Almiñe with a one-hander. Wala. Ito na, ang mga taga-Batuan tumatakbo. Legal. Nahirapan doon dahil nandun ang kanya ang defense ni Matos. But I guess Matos will be called for a foul. That's a reach and foul on Mark Matos. Okay. And narinig natin yung buzzer. I guess merong timeout. Ayun, Time out muna dito, itong mga taga-Batuan, partner. at 44-28, coach. And again, sabi ko nga, medyo maganda yung 3-pointer ni John Batotok para makalapit sila dito. Kasi medyo lumulobo na nga itong kalamangan, itong San Jacinto. So because courtesy of those passes ni Clester Matos sa kanyang mga bigs, partner. So when it comes to execution of plays, mas nakikita natin mas advantage yung Yes, mga taga San mas Jacinto. advantage. Okay, pero sige, alamin natin ang report ni Jessamay Navales. Miss Jessamay, pasok. Magandang gabi, Masbate. I am Jessamay Navales reporting live coming from the bench of San Jacinto. Within the short span of time, San Jacinto showing us a good team chemistry that made them to get the momentum as of now. Ayon kay San Jacinto head coach Marl Bueta, they focus on transition dahil magaling tumakbo at bata pa ang kanyang mga players. Kaya naman during the huddle, Coach Marl instructed his players na mag-stick sa kanilang original game plan but will not be complacent. Yan muna ang latest. Balik sa inyo, Coach Paul and Kipang Morgan. Yes, thank you, Jessa, for that report, no? So yun lang nga, yun na sinasabi natin, partner, those running guns and pag bumababa, yung transition na nandun yung mga bigs sila talagang rini-reward nila yon. So yun ang yung kalakasan talaga ng San Jacinto. Transition and then pag nakaset up naman yung bigs nila. So parang walang papupuntahan dito yung Batuan. Pero titingnan natin dahil ayan, bumabawi din sila with that shot mula kay Concepcion. At narinig ka ata ni Concepcion, partner, andito pa kami. Sabi niya, anong walang mapupuntahan? Tingnan mo to, sabi niya. Laila, tumira ng 3! Almost, but not quite. At ayun, Gigantoka also missing pero nakuha pa rin nila ang bola and smoothly finishing is Jamila. 7 points itong si Jamila at talagang may shortstop jumper itong si Jamila, partner. Nandun lang siya sa may elbow at hinintay na mapunta sa kanya yung bola at napansin niya na open siya kahit tumira. Pasok naman yun. Big rebound for Gigantoka now. At ayun, nasa unahan si number 15. Oh! Ayan. Missed yung opportunity na yun for San Jacinto. Now it's Concepcion challenging Gigantoka. At magkasunod na 2 puntos para dito kay Concepcion. Larry Concepcion for Batuan. But again, partner, yun.
It's a big no-no. Wala man lang partner kung kumuha kay Esparago doon sa 3 points na yon. Tama, and good decision naman on the part of Johnston Esparago to take the shot dahil libre siya. Legal, crossing over. Pinili talaga nitong si number 16 na si Badiana, pero hindi pumasok yung kanyang tira. Hamila. Naganap ng gwardiya, bigay kay Dainla. Nakita naman ni Hamila. Ito ang kanyang kasampi sa ilalim na si yung number 24 nila na si Edsel Dainla. Sayang yan, partner. That could have been an end one play. Tama. Kaya masyadong nanginayang si Dainla doon. Pero sabi niya, dito ko naman niya babawiin sa free throw. Ayan, so patuloy pong dumadagsa ang mga tao dito para makita nila sa personal itong mga players natin. Makita nila in live action itong bakbakan ng Batuan. There you go! Bok hitting another one for Batuan. At 10 points na ito, partner. Down to just, ilan na lang yan? 13-point lead ba? That's 15-point lead, partner. At timeout dito muna itong mga taga San Jacinto to talk things over. But again, sabi nga, nagkaroon ng mini run, partner, itong mga taga Batuan dito. So magandang place yun for them. So, but titingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan at maibaba pa nila ito sa single digit dito. 2 minutes and 18 seconds ngayong quarter na ito, second quarter. Para magtuloy-tuloy yan para sa Batuan, ano sa tingin mo, Coach, ang dapat na maging adjustment pa nila? Dapat pa nilang, ayusin para nang sa ganun maging closer yung deficit. Yes, partner. Score. Kanina kung makikita mo yung mini runs galing sa transition, partner, kasi magagaling din yung guards itong Batuan, partner. Siguro capitalize nila yung running game na yan. Kasi minsan pag talagang mumimintis naman yung mga taga San Jacinto, hindi na sila bumababa, no? So yun lang, capitalize and make those shots, partner, kasi may mga open looks naman talagang hindi lang pumapasok, partner. Tama. Okay, but right now Hagad using his body papunta sa Reggie Hagad, partner. sa ilalim. At pag ganun lang, 12 points na itong si Reggie Hagad dito sa ating laro. Master niya yung ganong classic reverse layup. In the meantime, Jan Batotok finishing with his right hand using the board. Ito, 12 points din si Jan Batotok, partner. So yan din ang isang factor dito. Kailangan mag-produce talaga ni Jan Batotok dito sa game nito. Kenneth Sabio fires. Wala, rebound. Legal na, may tanga ng bola. Nakita na nasa unahan si Concepcion. Larry Concepcion fakes. Tumira. That's a one-legged shot and that's a nice one mula dito kay Concepcion. So yun ang sinasabi natin, partner. Capitalize those transitions. Kung makikita mo, medyo na bumabagal yung takbo nitong mga taga San Jacinto because malalaki nga sa Mila and Hagad. Tama. Pag may transition, partner, na iiwan. And itong si Concepcion talagang tumatakbo pababa, partner. Legal, nakita si Banjala sa corner. Medyo malakas yung tira. Rebound Hagad. Matos na, may tanga ng bola. Mabilis na bumaba. Binigay sana kay Almiñe pero sabi ni Almiñe masyadong heavy traffic sa loob. Labas natin. And create another play. At yun, nakakuha ng foul. 52-39 po. Nakakalabang pa rin ang San Jacinto. Dito sa larong ito, magtatapos na yung ating second quarter pero hindi pa po nakakaangat dito yung mga taga Batuan. 42.7 remaining sa ating pangalawang yugto. And Almiñe shooting 2, partner, na foul siya nito ni Badiana. Oo, and unang tira ni Almiñe, pasok. Pangalawa, muntik nang hindi pumasok pero naawa ang ring. At eto na. Magsiset ulit ng play itong mga taga-Batuan. Legal. Pinasa kay Badiana. Badiana. Hesitation. Fakes. Eto, sabi niya parang gusto ko lang itira pero ipinasa pa rin. At ayun. Nagkamali ng pasa doon si Legal. Kaya ayun.
kinastigo sila nitong si Matos with that layup. Pasok din yung tira ni Badiana. Bawi ka agad yun, partner. 56-42 at 5.5 seconds remaining. Kenneth Sabio. At noon, Yun din yung specialty ng Badiana, partner. Yung 3 points. Nakakadalawang 3 points na siya ngayong quarter. dun sa kanina, yung early attempt niya, dalawang attempts hindi niya binitawan kasi medyo nandun yung depensa. Pero yung dito sa kaliwa, talagang sabi niya, eto, kitang-kita ko na yung ring. 56-42, dyan po nagtatapos ang ating first half. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik maya-maya lang. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Muraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup Masbate dito po sa beautiful island of Ticao, kung saan nandito po kami sa loob ng Montreal Gymnasium para sa labanan ng mga taga District 1. Napapalaban po ang San Jacinto kontra dito sa Batuan. Yours truly, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Yes, partner. At ito, tingnan nga natin, partner, kung ano ang nangyari doon sa nakaraang half na yon, no? Oo, for our halftime statistics for bench scoring. Tingnan mo naman, partner. Nung pinasok, ang sinasabi ko nga, yung second unit, partner, 15 points ang na-contribute nila, partner, kontra sa isa lang dito sa mga taga-Batuan. Points in the paint, kitang-kita mo naman because of the big guys, partner. 38 big points kontra 20. Turnovers ito, partner, dito dapat alagaan ng mabuti ng mga taga-Batuan ng bola because turnovers, pag nag-file up yan, partner, medyo masakit yan. And kinakapitalize yan sa kabila, partner. Fast break points, 12 kontra 23. Sabi ko nga, yung takbuhan talagang laro ang ginagawa nitong mga taga San Jacinto. So, dapat counterin yon ng mga taga-Batuan. Second chance points, mas maraming second chance itong mga taga San Jacinto because of the presence of Hamila, Hagad, and also Gigantoka. So, yan, partner, titingnan natin comes sa second quarter kung ano ba talaga ang mangyayari dito sa game nito. So halos lahat ng aspeto ng ating game pumapabor dito sa mga taga San Jacinto. And no wonder sa pagpasok po natin dito sa ating second half ay nakakalamang po ang mga taga San Jacinto, 56-42. So lamang po sila ng 14. So let's see kung ano yung magiging mga adjustments itong si Coach Ivan Enciso na ibinigay na instructions para sa kanyang koponan. Let's see kung may mababago ba or ganun pa rin para umepekto dito sa kanilang laro, lalo na dito sa second half. Okay, right now it's number 5 Alicera ang nag-set ng tone para sa mga taga Batuan, and Jan Batotok missing on that first attempt dito sa ating second half. De La Cruz thinking of 3, binigay sa corner kay number 19 na si Laila.
Out of bounds. And good stop on the part of team Batuan, partner. So, turnover on the part of San Jacinto. So, capitalize nila, partner, itong mga ganitong possession, no? Oo, ito yung second squad for San Jacinto ang nag-start. Platoon na ano din, ano? Oo, platoon substitution din sila. Kung mapapansin mo, they're playing 2-3 zone defense pero extended, partner. Talagang kinukuha nila dun sa may 3-point line. Oo. Pangalawang attempt na ng mga taga Batuan. Pero not yet successful. De La Cruz. Oh! What an unselfish play sana for De La Cruz, pero hindi na buslo yun ng kanyang kakampi na si Barun. At so dalawang attempts din for San Jacinto and both are missed. Oh! Nakalusot sana itong si Badiana, kaya lang he was called for a traveling. Huli siya doon ng referee, partner. Tama. Maganda sana yung gusto niyang gawin doon. Oo. But again, turnover on the part of Badiana. So wala pa pong nakakascore dito. Magtatapos na yung ating 2 minutes dito sa second half. Wala pa rin. And let's see kung makakashoot na dito ang mga taga Batuan. Jan Batotok fires a 3. Wala. And same ball, partner. Same ball kasi last touch ni Gigantoka on that play. Good effort on the part of Larry Concepcion battling for the rebound. Batotok fading away and finally scoring dito sa first half o second half rather. Yes, partner. At yun, mapansin nga natin, Jan Batotok, partner, mayroon ng 7 rebounds at 14 points dito sa ating game. At sa kabila naman, Reggie Hagad with 12 points, partner. Okay, so far yun ang mga leading scorers natin, no? De La Cruz finds Laila at the corner and hitting a 3. Yan din ang unang buslo ng mga taga San Jacinto dito sa second half, courtesy of Laila. That's the 4th triple as a team, partner, nitong San Jacinto, courtesy of Laila. Tama, and that's a bad pass actually. Laila trying to do it consecutive buckets pero he missed that layup. Concepcion now for Batuan. Binigay kay Batotok sa ilalim. Batotok. May foul, partner. Oo, na-foul doon. I think it's going to be Barun who will be called for that one. Ayun na nga. Oo. That's an Baron. Alicera with the ball. Pulls up and scores. Gandang one dribble pull up on the part of Alicera, partner. Kita mo yun, lefty. Tama. Ganda. Gaganti ng 3. Itong mga taga San Jacinto, Rehuso. That's the 5th point of Rehuso sa ating laro coming off the bench. At ikalimang 3-pointer nitong mga taga San Jacinto dito sa ating game, partner. Short corner jumper, wala. Huli si Concepcion doon. Nahuli. Oo. Buti kung si Legal. Buti kung si Legal yan. Kasi kahit mahuli pa si Legal, hindi talaga mapupulo. Ayan, Laila will bring down the ball. Binigay kay De La Cruz in the midcourt. Balik kay Laila. Laila tumira ng 3! Pasok yan! That's a deep one. Mula dito sa batang ito, no, na si Laila. Second 3-pointer dito ni Laila dito. Ayun, medyo pilit yung drive, partner ni Jan Batotok on that. Ganda ng crossover nitong si De La Cruz. Evan De La Cruz. Rehuso missing. Na-rebound ni De La Cruz. Second chance opportunities. And even the third, pero wala pa din. Sayang yun. May tawag ang referee. Pero this guy can really move well. Yes, partner. Kung makita mo din, napakasimple lang din ang galawan. Tama, no? tama. But napahiyaw talaga yung mga tao doon sa side ng San Jacinto, yung crossover.
Tama, and we have a report now mula kay Miss Mabel Atchagoyen. Ready na ba siya? Hindi pa? Okay, in the meantime, but Kapa Morgan and Coach Paul. Okay, Miss Mabel, are you ready? If you're ready, then go please. Wala pa, okay. Ayan, crossover na naman mula kay De La Cruz. De La Cruz, nakita. Si Gigantoka sa paint, pero I guess, ano nangyari daw? Traveling partner on the part of Traveling. Gigantoka. And a while ago, 3-pointer naman dito kay Badiana, partner. So, 3-pointers dito ni Badiana dito sa ating game. So, para mas makalapit-lapit sila dito. So, sana marami-rami pang ganyan na gawin ni Badiana, partner. Okay, at sige, alamin natin kung marami pa nga ang gagawin yan. Mabel Atchagoyen, pasok. Kapa Morgan and Coach Paul, aminado ang coach ng Team Batuan na medyo nahihirapan sila sa laro nila ngayon kontra sa Team San Jacinto. Ayon kay Coach Abner, medyo dehado sila in terms of physicality. Mas bata at mas mabilis ang kabilang kupunan kaya sila nalalamangan sa first half. Sa ngayon, focus umano sila sa pagpapalakas ng depensa at pag-iwas sa turnovers. Health defense din ang kanilang diskarte. Habang may oras pa umano ay may pag-asa pang makahabol. And that's the latest dito sa courtside ng Team Batuan. Back to the panel. Ayun, sige, maraming matsa na Mabel Atchagoyen for that report. Ayan, halos magsagutan dito ng mga 3-point shot attempts. Both of them missing. Pero kanina pumapasok yung mga tres. Hit check ng dalawa eh. Ito si Badiana at si Leila. Talagang ang lalayo na ng mga tira. Ayan naman, Rehuso, Rumaragasa! Oops! And he gets fouled by Jan Batotok. Don't worry, di naman masama yung bagsak nitong si Rehuso. Talagang prenotektahan naman siya. So ayan, 65-52, 13 lang po ang kalamangan nitong mga taga San Jacinto kontra dito sa mga taga Batuan. I-review ba ng mga referees? Oo, i-review yung last na sequence. Yung foul na yon, if merong kakaiba ba na ginawa ang mga taga Batuan kung bakit na-stop doon and get na foul itong si Rehuso. Okay. So, our crew chief referee is signaling na ordinary foul, partner. Dalawang ordinary foul lang naman. Oo, ordinary foul at dalawang free throw. Ang ibibigay dito kay Rehuso on that foul of Jan Batotok. So, wala naman masyadong contact kasi nung paghampas, partner, talagang inilag na yung katawan. Yun lang, medyo talagang hindi na napaganda yung bagsak dito ni Rehuso. At saka medyo yung momentum ni Rehuso talagang nandun. Kaya nung sumalpok siya kay Batotok ay talagang he fell down on the floor. And of course, may mga reviews tayo dyan. Kaya makikita talaga natin is talagang pang-upgrade yung tawag or down or stay lang. Stay lang. So, in this situation, natili lang po sa normal foul. Pero meron na namang nakita ang mga referees natin. Banggaan doon. Tapos ang free throw. Nas foul ang Gigantoka. Tinawagan si Gigantoka dahil nagkabanggaan sila ni Nava and hindi nagustuhan yon ng referee. Alhicera. Concepcion. Sweet move on Concepcion. 10 points na, partner. Itong si Concepcion. Put it in. Alright. Uy, nakawala doon si De La Cruz, pero he was fouled by Bobok. Kita mo, partner, yung galaw ni De La Cruz, partner. Oo, tama. Napakasimple lang. Tinitingnan niya lang yung depensa kung saan siya pupunta. Kontrapelo, 1 dribble, 2 dribbles. So, maganda yung galaw nito at saka matangkad. Nasa siguro mga 6'2" itong si Ivan De La Cruz at merong magandang galawan. Meron ding smooth na tira. So he's one of the guys to watch dito sa koponan ng San Jacinto. And splitting the free throws, itong si Ivan De La Cruz. Palitan dito ng tao, partner, at may 4 points ito si Ivan De La Cruz. Tama, lalabas muna si Fabio Bobok. Papasok ulit si number 16, Ensoy Bandiana.
for Batuan. Alicera still the point guard. Tumira kaagad ng 3 si Badiana. Wala. Malakas. Ito naman in transition. Nice play. Yung leak out pass na yon ni Kenneth Sabio to Almiñe. It's perfect. And nagpalit na din ang depensa dito. Itong San Jacinto, partner. Kung makikita mo, nagtatao-tao na sila, no? Tama. Good block on the part of Reggie Hagad on the layup nito ni Anselmo Nava. So, double digits pa rin po ang Kalamangan. 16 points actually, 70 to 54. Ayun na naman si Almiñe. Oy, masyadong napaaga yung kanyang take off. Akala niya pwede na niyang ilipad yung ano, pero nako, malayo pa, sabi niya. Yun nga, alam niya. Nailang din siya doon sa depensa. Oo, at tinitingnan niya kung may nagtitrail sa kanya kasi siguro ipapasa niya. Oo. Alangan naman i-lay up nasa 3-point. Parang sabi ko, alanganin naman i-lay up na niya yun doon nasa may 3-point lane pa lang eh. Although alam natin na talagang lumilipad itong si Almiñe. And there was a foul. On that sequence, merong nakitang referee kay Kenneth Sabio. Oo. Landing spot, partner. Landing spot. Landing spot. You need to be, really careful in defending a 3-point shooter, ano. Okay, pasok ang unang tira nitong si Alicera. 3 to. Pasok din yung pangalawa. I thought it was a 3-point play. 3-point siya. 2 points lang, partner. 2 points lang. Nasa loob ng linya. Ayan si Agad. Nabitawan ng bola. Tumama sa paa. Oo. Tao ulit. May pressure. Binibigay nitong mga taga San Jacinto dito. Alicera now with the ball. Still dribbling. Ayan. Munting nang maagaw. May matos ang bola. Concepcion now. Tumira ng 3. Wala. Merong foul. That's an Anselmo Nava pushing foul. The guy in the ponytail, Anselmo Nava for Batuan. Sabio penetrates. Tumira. Pero nandun sa baba niya. Sa pag-layup niya, nandun sa baba itong si Anselmo Nava. Yan, tatawagan na naman uli dito si... That's an unsportsmanlike foul. Oo, partner. Ayun na nga. Unsportsmanlike foul called against Anselmo Nava. So 2 shots to plus ball possession, partner. Oo, for San Jacinto. Oo, San Jacinto. Missed yung unang tira nitong si Kenneth Sabio, who played with Christopher Jubilia sa Koponan ng Bulan sa previous leg natin sa Sorsogon. And he both missed those 2 shots mula sa free throw line. Pero sa kanila yung possession. Yes, partner. So i-replay natin yan. So ayun. Tumalikod, partner, kasi. Kenneth Sabio to Hamila. Hamila fires. Short. Rebound, Concepcion. Binigay kay Alcihera. Nakita na nasa unahan na si Nava. Nava with a finger roll. First 2 points si Nava. Good contribution din coming off the bench. Oh, sabi ng mga kumpare niya, pare, di ka na masisiro. Sabio missing. Wala sa 3. Nagkabuhol ang dalawa, si Hamila at itong si Concepcion sa ilalim. Holding foul. Dito na may Concepcion. That's I think the 3rd foul on Concepcion, partner. So medyo makailangan niya mag-ingat dito, partner. Oo, pero 12 na lang, partner, ang Kalamangan itong San Jacinto. Hamila making the first one.
mula sa free throw line. Ayan, getting ready for the second shot. Pasok pa rin. Mapapansin mo, partner, halos hindi na rin mahulugan ng karayo mga ating mga bleachers, ano? Oo nga, so talagang first game kasi pa lang mamaya, ito. partner, maglalaro ang home team. Oo, yung Montreal. Ayan na, putray sana yun. Badiana missing again. Now Matos. Eye in the sky play for Alvigne. Ganda ng teamwork ng dalawang to. Ganda ng connection nila. Kilala talaga ni Mark itong si Alvigne. Alam niya yung capabilities niya of, that's why, yun managing up in the air. Familiarity kasi ng teammates, talagang napaka-importante yan, no? Yan yung talent nandun. Imagine, kahit familiar ka pa sa kakampi mo kung hindi ka marunong talaga, kung mahina kang pumasa. Pero iba talaga tong Matos, ano? No wonder he was the MVP sa previous leg natin sa Sorsogon. 15 points na itong si Brian Alvigne. Tama. And Concepcion will be taking another shot. He missed the first one and missed pa rin yung pangalawa. Ito na, si Hagad. Na-rebound na bola. Alvigne, dire-diretso. And lays it up and in for San Jacinto. Badiana. To Badillo. Badillo will try to penetrate pero nandun yung malaking mama na si Hamila. Kaya nahirapan siya at nabitawan ng bola. Good help on the part of Hamila on that play. Now it's Alvigne. Binigay sa poste kay Hagad. Hagad, kayang-kaya yan. Kaya lang malakas ang tira. Nakalusot na sana. Right now it's Badillo. Inagawan itong si Alvigne pero the ball went out of bounds. Mapupunta pa rin sa kanila ang bola. It will remain with Team Batuan. Badillo to Concepcion. Against Hagad. Crossing over. At maganda yung recognition at yung pasa para dito sa kanilang number 34 na si Albert Bombales. Ayan, 16-point lead for San Jacinto at the end of the third quarter. And papasok na po tayo maya-maya lang sa pang-apat at huling quarter ng larong ito. Again, we're witnessing itong mga teams dito sa District 1. Yes, galing na po kami sa District 3 the previous days or and right now day 1 and day 2 day 1 and day 2 natin, nakilala na natin yung mga teams doon sa District 3, pero sa ngayon dito naman kinikilala natin yung mga teams ng District 1 at ito na nga, napapalaban ang San Jacinto kontra sa Batuan, and Batuan is trailing by 16 points as we end the third quarter. Yes, so, mayroon ka bang nakitang adjustments for Batuan, partner? Yun, partner, yung nakita ko lang talaga, individually, partner, talagang pumupuntos as a team, wala masyadong setup ng plays. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, nagpalit ng depensa ng tao. More on free flow basketball lang sila, no? So, wala masyadong setups. Di kagaya nito sa kabila, partner, talagang may sistema. May sistema eh. Ayan, dahil sa sistemang yan, nakapukol ng 3 itong si Leico. And that's Calvin Leico. First 3-pointer. Alicera, binigay kay Batotok. Batotok fading away, wala. Maganda sana yung pull-up jumper ni Batotok. Nasa forma talaga, kaya lang di pumasok. But he's the leading scorer so far. Oo, partner, with 15 points itong si John Batotok dito sa ating laro. At sa kabila naman, Mark Alvigne, 17 points. At itong si Reggie Hagad, 12 points, partner. Oo. And merong whistle tayo.
Abangan nyo pa po mamaya yung mga susunod na games natin. Again, Coach, ano ba yung Yes, mga susunod partner. natin? So for the second game of our triple header, we have San Fernando versus San Pascual. At yung last and final game, partner, will be played between Claveria versus the home team, Monreal. Ayan, so first time nating makikita yung kanilang mga, mga laruan. So talagang very exciting. So for District 1, no, ito, 6 sila dito, partner. Yun nga, sabi nga natin, Claveria, San Pascual, Batuan, Monreal, San Fernando at San Jacinto. At lahat sila magkakaroon ng kanilang makikita first natin outing. ulit. And dito, we're waiting kung sino yung unang mananalo sa matchup na ito. So far, San Jacinto medyo magandang lagay dahil meron silang 79, samantala ang Batuan ay merong 61 sa pagpasok natin sa ating fourth quarter. Although nakascore doon sa free throw ang Batuan. At right now, ito na si Matos, binigay kay Hagan sa poste. Nakita naman ang kumakat na si Leico. Matos tumira ng 3. Pero naagaw at nakuha nitong si number 24 na si Dainla. Wala yung tira. Parehas overshooting na nawa. At ayan, Jan Batotok scoring another bucket. And Hagan, mabilis na ginantihan yung score na yon. So yun, partner, sabi nga natin hindi pwedeng gano'n na mangyayari, no? So talagang medyo mahihirapan sila pag palit-palitan lang yung score. So kailangan nilang bumaba at umistop dito sa kabila. At dumipensa. Oo. Pero ano sa tingin mo yung nagiging effective ba yung kanilang man-to-man defense? Oo, partner, for team San Jacinto talagang effective yun, no? Pero dito nga, sabi nga natin, yun ang tinitingnan natin, ano ba ang depensa linalaro nitong mga taga-Batuan, partner? Kasi may na-open lagi eh. Oo. So, ibig sabihin, may naiiwan sa baba at hindi dumidepensa. Yun. But I think they're trying to do a man-to-man defense. So, kung makikita mo, may single pressure, tapos sa kabila, may naiiwan. So, dapat gawa nila ng paraan yan, partner. And that offensive rebound will hurt. So, kailangan bumax out. Ayan, open na open itong si Leico, and hitting another 3 is Calvin Leico. Kasi parang kung makikita natin, walang communication masyado when it comes to defense itong mga taga-Batuan kasi hindi nila alam kung sino hahabulin eh. Tama. So, dapat kung may nakatao kayo, yung talagang tao mo, tingnan mo kung nasan. Oo. Talagang tutukan mo, kumbaga. Alhacera, walang mapuntahan. Ipinasa na lang kay Badiana. Badiana, short on that one. Binigay sa ilalim sana kay Batotok pero nandun si Matos. Deflecting it. Mapupunta pa rin ang bola sa mga taga Batuan. So ito, nakatao pa rin, partner. Itong mga taga San Jacinto. Badiana fires and hits it. May kaapat na 3-pointer nito ni Badiana. Tama. When it comes to outside shooting, ito naman ang parang inaasahan ng mga taga Batuan. Jamila. Bigay kay Leico. Napunta uli ang bola kay Hamila. Hindi na nag-materialize yung putback nitong si Hagad. It was swapped down below. Kaya yon, napunta ang bola dito sa mga taga Batuan. Legal. May tanga ng bola. Binigay kay Badiana. Badiana thinking of 3. Wala. Malakas yung tira. Rebound Hagad. Agad dinadala yung bola pababa. Binigay kay Matos. Matos now mag-set ng play. Floater is good for Matos. 6 points itong si Matos dito, partner. Pero yung talagang aasahan mo naman dito, partner, yung assist department nito ni Matos, partner. May 6 na tong assist dito. Legal to Badiana. Sa ilalim kay Concepcion. Nice play. Isa sa pinakamagandang play na i-execute nitong mga taga-Batuan dito sa quarter na to. Oo, pero kailangan kung gusto nila makabalik, yun na, yung sinasabi natin, defensive stops ang kailangan nila, partner, dito. At ayun, halos nangangalahati na po tayo dito sa ating fourth quarter. 5 minutes and 20 seconds remaining.
lamang na lamang pa rin po ang San Jacinto, 88 to 71. So 17 po ang hinahabol dito ng mga taga Batuan. Manageable pa yan, partner. 5 minutes, 17 seconds remaining. 17 points lang yan. Legal. Nakulong doon pero tatawagan ng foul itong si Hamila. Pushing foul yun, partner. Pushing. Kasi ano niya halos naitutulak niya. Maganda naman yung depensa niya kaya lang naitutulak niya ng bahagya itong si Legal. Kaya nakita ng mga referees yun. At ayun, isa na namang foul. Ginamit ni Matos naman doon yung kamay niya to cage kinikage niya naman. Kinikage niya itong si Legal. Hindi pwede yon. Pwede mong gamitin pero tataas mo lang coach. Oo, capitalize dapat ito ng mga taga Batuan, partner kasi penalty na itong mga taga San Jacinto dito. Ayun. With 5 minutes remaining sa ating game. Unti-unti makakahabol by effectively shooting those free throws. Kaya lang yon, walang box out doon, partner, yung mga taga San Jacinto. The smallest guy on the floor ang nagre-rebound, partner. Kaya lang turnover naman, ito part of Badiana. So ito, again, nakatao dito itong mga taga Batuan din. Pina-counter din nila sa kabila. Ganun din yung ginagawa. At again, tingnan natin to. So, kailangan may pressure yan, partner. Dapat, di nila hilaya yung kumonsumo ng oras itong mga taga San Jacinto. Corner 3 for Almiñe. Wala. Pero nakuha pa rin niya ang bola at nakasungkit ng 2 puntos itong si Almiñe. Pero ayan, tumatakbo ng matulin si Legal. Binaba kay Bokwak ang bola pero ang score ay itong si Legal. Almiñe to Hagad. Hagad using the board. Simple lang kay Hagad yon dahil medyo mababa sa kanya yung mga defender niya. Legal! What a shot! Nakuha pa niya yun Oo. But again, yun na nga, partner. So nagpapalit-palitan lang ng score. So medyo mahihirapan dito ang Batuan makahabol, partner. Oo, lalo pat 3 minutes and 41 seconds na lang. 92 to 75. 10 to shoot for San Jacinto. Hagad. Dinidepensa ni Batotok. They need to shoot now. Hamila. Binigay pa rin kay Hagad. Hagad. Oh, making it finally. A short corner floater. Legal missing on that one. Almiñe. Nakita si Hamila. Hamila now. And gets fouled. Going to the basket. Mula kay Concepcion. That's on Larry Concepcion. Fourth personal foul at timeout dito, partner, ang mga taga San Jacinto with 3 minutes and 19 seconds remaining sa ating game. Lamang-lamang po. 19 points. So, imbes na bumaba yung kalamangan for Batuan, mas lalong lumobo. Mas parang lalong umaangat. Kasi nga, yun yung sinasabi natin kanina, partner, no? Made basket ng mga taga San Jacinto, although nababawi nila, pero babawian sila ng 2 made basket ulit. So, kaya wala. Yun ang medyo mahihirapan talaga sila. So, is it safe to say now that this ball game will be for San Jacinto? For me, partner, yes. Pag gano'n lang mangyayari. Kung walang pagbabago. Walang pagbabago. So, this one's in the books for Team San Jacinto. The time is not on the side of Batuan as well as the score, syempre. And Hamila missing. Wala sa free throw line. His second try is good. 10 points ito si Hamila. Nilabas na muna si Hamila for Barun. May pagkakataon na makascore dito yung mga taga-Batuan. Legal. To Bokbok. Bokbok binigay kay Batotok. At the top of the key. Balik kay Bokbok. Tumira. Wala. Mintes. Ito na naman ang mga taga San Jacinto. Long pass mula kay Rehuso.
At ayun, umiscore doon. Itong si Esparago. Second 3-pointer yan, partner, ni Esparago. Bihira lang i-pinch in itong si Esparago, pero kumakana din. Oo. Concepcion gets fouled sa baseline nitong si, obviously it's Barun. So Concepcion will hit 2 free throws. Malakas yung unang tira. At ayun na nga, partner, punong-puno na tayo dito sa Montreal Gymnasium. Yes, partner. So talagang aabangan nila yung mga susunod pang laro, no? Oo, 2 laro pa po. At higit sa lahat, mapapalaban yung team ng Montreal dito. Mamaya, sa third and final game natin. Laila. Tumaba ang pass, bola sa paa ni Batoto, kaya it's a kickball violation. Maganda yung intention ni Laila, partner, pero 2:23 ang nalalabi po sa ating laro. 98-76. 18 po ito, mga kasurog. at nilabas na din dito si Jan Batotok for T-Batuan. Esparago fakes. Dribbling with the left. Binigay kay Laila sa corner. Pero dinala sa gitna. Itong si Laila. Napunta kay Rehoso ang bola. And he missed that jumper. Now it's Legal with the ball for Batuan. Concepcion. Wala, hindi ma-execute ng maayos ng mga taga-Batuan ang kanilang plays. And there you go. Easy left-handed layup mula kay Esparago. At kung mapansin natin, partner, no? Di na din binalik yung mga starters nitong Team Batuan, partner. Kasi manageable naman ng nitong kahit siguro sabi ni San Jacinto coach Marl Cueta, kayang-kaya naman kahit yung yung mga reliever ko. And ang maganda kasi nakakaungos na nga sila. Look at that. The score is 177. So it's a 23-point lead now. Concepcion nasa free throw line. Missing on the second one. Barun trying to manage the ball. Being trailed by Legal. Nakita si Gigantoka. And that's a short corner jumper. 1 minute, 20 seconds remaining sa ating game, partner. So talagang lumobo na ang kalamangan po ng mga taga San Jacinto. And now, Bokbok will fire. Wala. That's a foul on the part of Esparago. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kaya talagang kanina nga, makita mo yung interview pa kanina kay Vice Mayor ng Monreal si Paul Duano. Talagang recognize si Kong Saldi. Yes, partner. Papasalamat siya for bringing Ako Bicol Cup dito sa kanilang probinsya, particularly dito sa District 1 ng Masbate. Oo, at nabanggit niya din, but I don't know if that's the Vice Mayor, but may nakabanggit din na first time pala ito mangyayari na maglalaban-laban talaga itong mga munisipyo. Oo, tama. City dito. Tama. So, napagandang opportunity for the players of all the municipalities na nag-participate dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So once again, pasalamatan po natin Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. 30.2 seconds nalalabi po sa ating unang match-up or unang laban. Meron pa tayong dalawang nakaabang. Samantala, hindi na naman pumasok ang attempt na yun mula kay Bokbok. At ito na, rumaragasa ang mga taga San Jacinto. And Barun can't finish with the right hand. Ano kaya nangyari doon? Esparago hitting another one. That's a long two. But itong si Esparago can really hit well. Can really shoot well. I mean. At ayan, tapos na po ang ating unang laro. 104-81. Yan po ang ating final score
dito sa laban ng San Jacinto at Batuan. Our first header or our first matchup ng ating triple header dito sa ating Day 3 ng Ako Bicol Cup Masbate. And again, nandito po tayo sa District 1 sa isla ng Ticao para ganapin. Actually, partner, yung mission natin dito ngayong linggo is to come up with the top 2 teams. Yes, tama, partner. Diba? So, isang week po yan na bakbakan dito sa District 1. And after that, top 2 teams will advance to the next round. So, hindi tayo lilipat ng ibang district. Tututukan lang muna talaga natin itong District 1 to come up with the best 2 teams. Yes, partner. Kaya maglalaban-laban lahat ng mga nasa District 1. Ano nga yung mga teams na yun? Partner. For District 1, we have Claveria, San Pascual, Batuan, Monreal, San Fernando at San Jacinto. Ayun, at swerte ng mga taga San Jacinto. And their preparation really paid well dahil sila yung unang nakasumpit ng panalo dito sa Distrito 1 kontra nga dito sa Batuan. Pero ito namang Batuan, kahit talo sila ngayon, meron pa silang pagkakataon. Let us remember, this is just the first game ng kanilang kupunan. So kailangan nilang bumawi sa mga susunod nilang laro para magkaroon din sila ng chance na mapabilang doon sa top 2 teams na hinahanap natin para makipaglaban doon din sa mga top 2 teams ng Districts 2 and 3. Yes, sa District 2 naman, partner, pasadahan lang natin yan, no? Sige. District 2, we have Masbate City, Aroroy, Baleno, Mandaon, Milagros at Mobo. At saka District 3 naman. Galing tayo doon. Galing tayo doon. Yung first 2 days natin, partner, doon tayo. We have Kawayan, Kataingan, Dimasalang, Palanas, PUV Corpus, Placer at Uson. Those teams doon sa District 3, partner, halos lahat na naglaro on our first and second day. Pera na lang doon sa PUV Corpus, partner. Tama. At ito nga may mga nakauna na din yung mga taga-Kawayan, yung Kataingan nanalo din, yung Dimasalang nanalo din. Tama. So yung Placer nanalo din. So again, partner, this is a very important for them. Yung mga games nila talagang importante yun, no? If they want to go to the next round, talagang importante lahat ng laro. So every game is a must win. Yes, partner. Para sa mga kupunan na to. So talagang mas nakakabintahe kung hindi ka magpapatalo dito. Yes, partner. So sabi niya, as much as possible, kung pwede mo ipanalo lahat ng games mo, ipanalo mo siya. So very very important siya if you want to go to the next round sa ating quarterfinals. Para to confidently grab those 2 seats para sa ating second round, which is ano na ba yan, quarterfinals? Quarterfinals or second round. Okay, so we're just waiting for our courtside reporter na si Miss Barbie Floriano para makapanayan po yung kauna-unahang kasurog player of the game natin dito sa District 1. Sino kaya ang magandang kandidato natin? Well, ang daming ang candidate, partner. Sabi ko nga, well distributed din yung points dun sa team ng San Jacinto. Maganda yung pinakita din ni Nico Hamila, ito ni Lester Matos. Of course, ito yung coming off the bench, itong sila Esparago, Gigantoka, partner. Tama. Of course, Reggie Hagad, Alminye, of course. Maganda talaga yung pinakita nito ni Brian Alminye. But again, pero titingnan natin kung sino talaga ang ating magiging kasurog player of the game. As you can see, those highlights sa inyong screens. So, partner, sabi nga natin, talaga, almost every team naman dito sa Masbate kung nakikita natin, talagang match na match, no? Nagkakatalo na lang dun sa preparation, nagkakatalo na lang dun sa kinukuhang guest player or import. But again, sabi nga natin, yung skill level and skill set ng mga Masbateño is talagang nandun, partner. When it comes to the LGU support naman, the LGU support naman. Natanong natin yung mga kupunan, halos supported naman talaga. All-out support din ang binibigay ng mga LGUs. Yes, partner. Sa kanila. Kaya ano na lang talaga din. Talagang napakasiswerte nila, no? Kasi well supported sila ng kanilang mga LGUs. Tama. And
alam naman natin na malaking factor ang suporta ng mga local government units sa mga kupuna na sumasali dito sa atin sa Ako Bicol Cup. And right now, I guess ready na si Miss Barbie Floriano para kapanayamin ang ating kasurog player of the game. So ibibigyan na muna natin kay Miss Barbie Floriano, and kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik mamaya para sa ating second game. Abangan nyo po ang laban. San Fernando versus San Pascual, partner. So, again, Barbie, take it away with our Kasurog player of the game. Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. Here with me is our Kasurog player of the game na si Reggie Haga, jersey number 25 from Team San Jacinto, who scored 18 points, 8 rebounds, 5 assists, and 1 block. Congratulations sa'yo, Reggie. So after that great performance na pinakita ng iyong team kanina, as the Kasurog player of the game, ano yung sa tingin mo naging contribution mo para makasecure ng unang panalo ang inyong team? Yun po, sinunod ko lang si Coach na sabi niya tumakbo lang ako kasi yung mga kasabay ko sa court lahat tumatakbo. Kailangan kong tumakbo para makasabay sa kanila. Tsaka yung sistema namin. Ayan, so may nais ka bang batiin or pasalamatan? Go ahead. Una-una sa lahat, magpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ako ng lakas tsaka sa unang panalo namin. Tsaka yung magpapasalamat ako sa mayor namin, sa mga coaching staff namin, tsaka sa lahat ng sumusuporta ng Team San Jacinto, tsaka sa team manager namin, Ma'am Jeannie. Tsaka binabati ko pala yung pamilya ko dyan sa San Juan, yung mama ko, papa, tsaka yung asawa ko, anak ko. Tsaka si Busnoy, binabati kita, tsaka yung mga tropa ko, yung Team San Juan na Linampaso. Shout out kayo dyan. Yun lang po. Ayan, alright, thank you and congratulations once again sa iyo, Reggie, at sa Team San Jacinto. Mga kasurog, here concludes our first game for today. Manatiling nakatutok sa aming social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Portales, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, and also on our YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. Susunod na po ang labanan sa pagitan ng Team San Fernando at San Pascual. This is Barbie Floriano, courtside reporter.